Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ni Ate Badet at ng buong pamilya niya. Taong 1987, Tubahon, Tinagat Islands. Itong mga panahong ito, ang ginagawa nilang magkapatid noon sa Tubahon ay yung paglalako ng inasina ng isda. Tatay kasi nila, mangingisda doon. Madaling araw papalaot ito para manghuli ng mga isda. Bukod sa pumapalaot ito ng madaling araw, meron din itong pwesto sa dagat kung saan nakasalansa ng kanyang lambat. Kumbaga, meron na siyang huli. Meron pang nakastandby na mga isda sa lambat niya. Halos tuwing madaling araw palaging ganyan ang gawain ng tatay niya. Minsan sumasama silang magkapatid kapag maaga silang nagigising. Kailangan kasi nilang tingnan ang ginagawa ng tatay nila. Palagi kasing sinasabi nito sa kanila, pag namatay siya, wala nang ibang gagawa nun, kundi silang dalawang magkapatid lang. Pagtapos ng lahat ng ginagawa ng tatay nila sa madaling araw, yung nanay naman nila ang kikilos para asinan yung mga nahuli nitong isda. Di ko lang maalala yung eksaktong tawag doon sa ganong isda, pero mabenta yun sa Tubahon. Tapos bukod pa doon sa huling mga isda nila galing dagat, dikit-dikit ang mga ilog dito sa lugar nila. Kaya meron din sila mga isda na kung tawagin ay isdang tabang. Tinitimplahan din nila yan, tapos inilalako. Yan ang nagiging routine nila sa pang-araw-araw. Lako ng isda, pasok sa eskwela, uwi, pahinga, tapos uulit na naman kinabukasan. Nag-iiba lang yan kapag araw ng Sabado at Linggo. Kasi pag Sabado wala silang pasok. Kapag Linggo naman, nagsisimba silang mag-anak. Isang gabi ng Linggo, katatapos lang nung misa. Paglabas nila ng simbahan, meron silang napansin na dalawang babaeng nakasuot ng itim na pelo. Nakatayo sa tapat ng simbahan. Hindi nila maaninag ang mukha ng mga ito. Gawa ng natatakpan din ito ng belo. Yung belo na transparent yung may sa bandang mukha. Ganun yung suot nilang dalawa. Nakatitig lang silang magkapatid doon kasi yun lang yung unang beses nilang nakita yung mga yon. Tinuro nila yon sa tatay at nanay nila. Agad-agad hinawi ng tatay nila yung mga daliri nilang nakaturo doon sa dalawa. Sabi ng tatay nila sa kanila, "Huwag niyong ituturo yan. Nauna pa yan sa atin dito. Mamaya pag uwi natin sasabihin ko sa inyo." Takang-taka silang dalawa kasi para bang takot na takot yung tatay nila. Habang naglalakad sila, nililingon-lingon nila yung dalawa. Tapos napapansin itong kapatid ni Ate Badet na sinusundan sila ng tingin ng dalawang yon. Hanggang sa bigla na lang kumaway yung isa sa kanila. Ayon kay Ate Badet, parang nabubulok na ang kulay ng mga kamay nun. Tapos sobrang payat. Hinihila nila yung tatay nila para patingnan yung ginagawang pagkaway ng isa sa kanila. Pero wala. Hindi sila pinapansin at naglalakad lang ito ng diretso. Nung makarating sila sa bahay, doon na sila tinanong ng tatay nila kung anong ginawa nung dalawang yon sa kanila. Nagkwento itong kapatid ni Ate Badet na habang tinitingnan niya yung dalawa, sumusunod ito ng tingin sa kanila at biglang kumaway yung isa. Napatitig yung tatay nila sa asawa nito. Tapos nakikita nilang nanginginig yung labi. Paliwanag ng tatay nila, 2 beses lang sa isang taon kung pumunta yon sa tapat ng simbahan. Bata pa lang siya, nakikita na niya yung dalawa na yon. At usap-usapan sa lugar nila. Magkapatid yun. Naaswang. Wala itong ginugulo o binibiktima sa lugar nila. Bagkus, yun pa siguro yung nagpapasok ng swerte sa kanila. Kaya kung napapansin nilang magkapatid, palaging maraming huling isda yung tatay nila. Tapos yung mga tao sa lugar nila, magaganda palagi ang ani at takbo ng mga negosyo. Nagtatakang tanong nito sa sarili kasi napakatagal na nung huling nakita niya yung dalawa na yun.
Wala pa yung mga anak niya. Bakit ngayon lang sila ulit bumalik? Anong meron? Matapos ang maiksing paliwanag nito sa mga anak niya, pinaghain na niya ito para makakain na sila. Tapos doon niya pinagpatuloy yung kwento niya tungkol doon sa dalawa. Minsan na palang nakainkwentro ito ng mga magulang niya. Gabing-gabi din nun, habang naghahanda na rin pumalaot yung tatay niya, nang meron siyang narinig na napakalakas na pagaspas mula sa uluhan niya. Tumingin siya kaagad sa itaas, pero wala naman. Pagbalik niya ng tingin sa harapan niya, merong isang napakalaking nilalang ang nakatalikod. Dahil madilim nun, ang tanging naaaninag niya lang ay figura ng isang tao. Pero malaki talaga. Napakahaba ng buhok. Merong malalaking kamay. Pero napakalansa ng amoy. Amoy dugo. Nakita niyang nag-uunat-unat ito. Bubuelo na sana siya para tumakbo, nang makarinig siya ng angil sa gilid niya. Pagtingin niya, isang malaking asong itim ang nakaabang kung kailan siya gagalaw. Sa sobrang takot niya, dumapa siya sa lupa at nagsimula ng umiyak at magmakaawa para sa buhay niya. Tuloy-tuloy lang siya sa pag-iyak. Nang makaramdam siya na merong humihima sa ulo niya, bumulong ito sa kanya ng tayo. Iiling-iling lang siya at ayaw niya itong sundin. Hanggang sa maya-maya pa, nakarinig siya ng tawa na napakasakit sa tenga. Parang tawa ng demonyo at bruha na pinaghalo. Pag-angat niya ng ulo niya, yung malaking aso na lang ang nandoon. Naglalakad na din ito papalayo habang tinitingnan siya. Matapos yun, pakiramdam niya wala na siyang kaluluwa. Yung pakiramdam na hindi na ikaw ang nagkokontrol sa katawan mo. Sa sobrang panlalambot niya, hindi siya pumalaot nung araw na yon. Umuwi na lang siya at nagpahinga. Naikwento niya yon sa asawa niya. Ito namang asawa niya, hindi naniniwala. Ang nasa isipan nito, baka nagdadahilan lang yung asawa niya kasi tinatamad itong pumalaot. Hindi na lang siya nakipagtalo dito. Kinagabihan nung mismong araw na nangyari yon, nilagnat ng napakatindi yung asawa niya. Akala niya mamamatay na kasi sobrang init ng katawan nito. Tapos nanginginig. May mga binabanggit din itong mga salita na hindi niya maintindihan. Yun bang nagdidiliryo na? Natataranta na yung asawa niya kasi 10 oras na ng gabi, tapos hindi niya pa alam kung anong gagawin niya. Wala na rin siyang mahingian ng tulong. Maya-maya pa, merong kumatok sa bahay nila. 3 malalakas na katok yun. Sigaw siya ng sigaw ng, "Sandali! Sandali!" Nagmadali siyang pumunta sa pintuan ng bahay nila para buksan ito. Pagbukas na pagbukas niya, bumungad sa kanya ang 2 matandang babae. Nakabuka ang mga palad nito at para bang merong hinihingi. Siya naman, tinitingnan-tingnan niya kung sino ba yung mga yon kasi hindi pamilyar sa kanya eh. Tinanong niya kung anong kailangan nito. Ang sabi nung isa, "Makikiinom lang kami ng tubig." Pumasok siya at kumuha ng tubig para sa mga ito. Yung isang matanda lang yung uminom. Tapos hindi ito inubos. Konti lang yung binawas niya. Sabi pa nung matandang babae sa kanya, "Itong tirang tubig, ipainom mo sa asawa mo." Pagsabi niya nung matanda, umalis din kaagad ang 2 ito. Tiningnan niya yung basong ginamit nito. Wala namang kakaiba. Hanggang sa sumigaw na yung asawa niya. Sigaw ito ng sigaw na para bang pinupunit ang lalamunan nito. Agad-agad tumakbo siya dito para ipainom yung tubig. Nagmamadali pang uminom yung asawa niya. Para bang sabik na sabik ito doon sa tubig. Pag-inom niya, medyo nahimasmasan ito at tumigil na sa pagdidiliryo.
Pinagpawisan siya at dahan-dahang nawala ang kanyang lagnat. Kinaumagahan, naging maayos na ang kalagayan niya. Laking pasasalamat ng mag-asawa doon sa dalawang matanda. Pinakalat nila yung naging karanasan nila nung gabing yon. Nagulat sila. Kasi hindi lang pala sila yung kinatok ng dalawang matanda na yon nung gabing yon. May mga iilang bahay din. Hanggang sa lumaganap na ng lumaganap yung kwento tungkol doon sa dalawang matandang nakabelo. Hindi kalaunan. Nakikita nilang tuwing linggo ng gabi ay nakatayo yun sa tapat ng simbahan. Nakatitig lang ang mga ito. May mga nagtatangkang kumausap sa kanila, pero hindi nila ito pinapansin. Puro senyas lang ang ginagawa ng dalawang matanda. Hanggang sa wala nang kumausap sa kanila. Tapos patagal ng patagal, padalang na din ng padalang yung pagbisita nila sa simbahan. Hanggang sa inabot na ng ilang taon at muli silang bumalik. Nung nakwento ito sa kanilang magkapatid, natatawa-tawa pa sila kasi para bang gumagawa lang ng kwento yung tatay nila. Hindi sila naniwala sa mga ito. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na hinding-hindi nila malilimutang dalawa. Gabi ulit ng linggo. Katatapos lang ng misa sa simbahan. Saktong-sakto naman, nandun yung dalawang matanda. Nakatayo lang, nagmamasid sa paligid. Nakita ito ng kapatid ni Ate Badet. Tapos siniko niya si Ate Badet. Para bang sinesenyasan niya ito. Tapos nginuso niya yung dalawa. Ngingiti-ngiti naman itong magkapatid. Tapos biglang nagpaalam yung kapatid niya sa tatay nila na meron lang silang sisilipin sa likod ng simbahan. Andun kasi yung mga kaklase nila. Meron lang silang itatanong. Pumayag naman yung tatay nila. Ang sabi lang, umuwi kaagad sila. Pumunta sila sa likod ng simbahan. Naghintay kung kailan gagalaw yung dalawang matanda. Maya-maya pa, nung wala nang tao sa simbahan, nagsimula nang maglakad yung dalawa. Sinundan na nila ito. Mabilis maglakad yung dalawang matanda, kaya kailangan nilang tumakbo para makasunod dito. Sabi ni Ate Badet, wag na nilang sundan kasi nakakaramdam siya ng kakaibang kilabot. Baka merong mangyaring masama sa kanila. Mabuti pa, umuwi na lang silang dalawa. Yung ate niya makulit. Ayaw talaga. Ang sabi pa nito, kung natatakot siya, umuwi na lang siya. Bahala siya sa buhay niya. Basta siya, susundan niya yung dalawang matandang yun. Kahit takot na takot si Ate Badet, sumunod pa rin siya dito. Hanggang sa napapansin nila, nasa pinakadulo na sila ng bayan nila. Puro kakahuyan na doon at kukunti na lang talaga yung mga bahay. Akala nila hanggang doon na lang. Pero hindi. Tuloy pa rin sa paglalakad yung dalawang matanda. Maya-maya pa, meron silang natanaw na maliit na kubo. Nakita nilang pumasok yung dalawa doon. Nasa pinakagitna yun ng palayan. Wala na silang makitang mga bahay. Yun lang talaga. Biglang merong nagsindi ng lampara doon sa loob ng bahay. Tapos, tuwang-tuwa itong kapatid ni Ate Badet kasi pagkakataon niya na yon para silipin kung totoo ba yung kwento-kwento tungkol sa dalawang matanda na yon. Dahan-dahan silang lumapit doon sa bahay. Si Ate Badet, hindi na kinakaya yung takot. Tapos napakabaho nung amoy. Amoy patay na daga. Partida hindi pa sila ganong kalapit sa bahay. Kinukulit na ni Ate Badet yung kapatid niya na umuwi na. Pero wala eh. Ayaw magpaawat nito. Sinabi ni Ate Badet na uuwi na siya. Bahala na siya sa buhay niya. Tumakbo si Ate Badet pa uwi. Samantalang itong kapatid niya, diretso pa rin sa pagpunta doon sa bahay. Pagdating ni Ate Badet sa bahay nila, agad-agad niyang sinabi sa tatay niya yung ginawa nilang kalokohan. Sobrang nataranta yung tatay nila para itong mababaliw dahil sa mga narinig niya. Agad-agad kinuha niya yung itak nila at tumakbo ito para sundan yung anak niya. Sinama niya si Ate Badet para ituro sa kanya kung saan yung pinuntahan nila.
paglabas nila ng bahay, gulat na gulat silang lahat. Kasi yung susundan dapat nila, andoon na. Nakaupo sa tapat ng bahay nila. Tulala, nakanganga, nanginginig, at makikita mo sa mga mata nito na takot at gulat na gulat siya sa kung ano man ang mga nakita niya. Niyakap ito ng nanay nila at pinasok sa loob. Pinainom nila ito ng tubig para kumalma. Pero pag-inom nito ng tubig, bigla itong humagulgol. Iyak siya ng iyak. Hindi nila malaman kung anong dahilan. Gawa ng hindi naman ito nagkukwento. Panay pagpapakalma lang ang ginagawa nila. Nung medyo humuhupa na yung pag-iyak nito, nagsimula na siyang magkwento. Ang sabi niya, nung iniwan siya ni Ate Badet, nagpatuloy pa rin siya para sumilip sa bahay ng dalawang matanda. Habang papalapit siya, palala ng palala yung naaamoy niyang malangsa. Hanggang sa nagtakip na siya ng ilong niya kasi hindi na niya kaya yung sobrang baho. Umikot siya sa likod ng bahay para maghanap ng butas. Bilang gawa lang naman sa nipa yung bahay nun, naisipan niyang hawiin na lang yung likuran ng bahay. Paghawi niya, nakita niyang nakaupo yung dalawang matanda, nakatapat sa isa't isa. Tapos dahang-dahang naghuhubad ng mga suot nila. Nakatitig lang sila sa isa't isa. Tapos merong kinuha yung isang matanda sa gilid niya na bote. Ibinuhos niya ito sa katawan niya habang yung isa naman kinakalat kung ano man yung likido na yon. Nung puno na yung katawan niya, yung isa naman ang nagbuhos. Tapos kinalat naman ng isa. Basang-basa yung buong katawan nila. Tapos tumayo yung isa. May kinuha itong banga. Pagbukas nung banga, ilang segundo lang, umalingasaw yung sobrang bahong amoy. Tumagos na yon sa pinangtatakip niya sa ilong niya. Nararamdaman niyang bumabaliktad na ang sikmura niya at susuka na siya. Nakapikit na yung isang mata niya, gawa ng pinipigilan niya yung suka niya. Hanggang sa merong dinukot yung isang matanda sa loob ng banga. Nakita lang niyang punong-puno yun ng dugo. Hindi niya lang alam kung ano ba yun. Wala na. Hindi na niya kaya yung baho. Bigla-bigla na lang siyang sumuka. Dire-diretso yung suka niya. Hindi na niya namalaya na gumagawa na siya ng ingay. Nawala siya sa sarili niya ng ilang segundo. Nang bigla niyang naalala kung ano ang kinalalagyan niyang sitwasyon. Hinigop niya pabalik yung suka niya tapos tinakpan niya yung bibig niya at sumilip ulit sa butas. Pagsilip niya sa butas, meron siyang nakitang mata na nakatingin sa kanya. Napaatras siya, matapos nun ay natumba siya. Hindi na niya maalala yung mga sumunod na nangyari. Nagulat na lang siya paggising niya. Nasa tapat na siya ng bahay nila. Nung narinig nilang lahat yung kwento nito, hindi sila nagdalawang isip na maniwala. Kasi isipin nyo, kauuwi pa lang ni Ate Badet nun. Tapos naghanda lang sila saglit para umalis. Nasa tapat kaagad ng pintuan yung kapatid niya. Medyo malayo sa kanila yung pinuntahan nila eh. Nung matutulog na sila, ayon kay Ate Badet, meron silang naririnig paikot sa bahay nila. Yung tunog, parang sa kalapate. Parang krrrr, krrrr, krrrr. Paulit-ulit at paikot yon sa bahay nila. Takot na takot siya at ginigising niya yung nanay at tatay niya. Nang biglang sabihin nito sa kanya na wag na lang pansinin. Baka nagmamasid lang yon. Hindi naman sila aanuhin ng mga yon. Hanggang sa nakatulog na siya. Kinaumagahan, lahat sila ay gulat na gulat.
Dahil yung kapatid niyang babae, nabulag. Iyak ito ng iyak kasi wala siyang makita kahit nakamulat na ang mga mata niya. Purong kulay puti na lang ang kulay ng mga mata nito. Nag-iyakan silang lahat dahil sa nangyari. Galit na galit ang tatay nito at nagpasama kay Ate Badet. Ang sabi niya, ituro niya kung saan yung bahay na pinuntahan nila. Sumama naman si Ate Badet dito. Kaso, pagdating nila doon sa lokasyon kung saan nila nakita yung kubo, wala na ito doon. Tanging kakahuyan na lang ang nakita nila sa paligid. Hanggang sa nawala na sila ng pag-asa at tinanggap na lang ang kalagayan ng anak niya. Fast forward tayo. Taong 1989. Narinig nila isang gabi nagdidelirio itong kapatid ni Ate Badet. Sobrang taas ng lagnat tapos hirap na hirap huminga. May narinig silang tatlong katok sa pintuan. Binuksan ito ng tatay ni Ate Badet. Pero ang bumungad sa kanila, isang napakalaki at itim na aso. Ultimo ang mga mata nito ay itim na itim. Angil lang ito ng angil. Sa sobrang galit ng tatay ni Ate Badet, kinuha nito yung taga niya at hinabol yung aso. Kaso lang, hindi niya ito naabutan. Gawa ng napakabilis nitong nawala. Matapos niyang habulin yon, bumalik siya ng bahay. Pagbalik niya, nakita niyang umiiyak si Ate Badet at ang asawa niya. Dahil yung panganay niyang anak ay binawian ng buhay. Matapos yan, napagtanto ni Ate Badet na kung hindi siya umuwi nung gabing yon, maaaring pati siya ay patay na rin. Namuo rin sa isipan ni Ate Badet na sadyang may mga bagay talagang mahirap ipaliwanag dito sa mundo natin. Lalo na yung tungkol sa mga aswang. Pero siya, talagang naniniwala siya sa mga ito dahil harap-harapan niya nang nakita ang ganitong nilalang. At ang tanging dahilan lang ng pagkamatay ng kapatid niya ay yung ginawa niya sa bahay ng mga matatanda na silip. Okay, sobrang nakakalungkot lang talaga nitong kwento na to. Maski si ate no nagkukwento sa akin, halong emosyon yung naramdaman ko. Merong kilabot, gulat, pero syempre, yung pinakamalala sa kwento niya, yung naramdaman kong lungkot. Kasi isipin nyo, kapatid niya yun eh. Tsaka konting opinion ko lang sa kwento. Dun sa pinagdalahan ni Ate Badet sa tatay niya, feeling ko hindi yun doon. Malamang nalinlang na rin ng aswang yung mga isipan nila. Tapos sa iba talaga nakatira yon. Kasi hindi natin alam, hindi natin masasabi. Makapangyarihan niya nilalang na yan eh. Pero kayo, kung meron kayong opinion sa kwento na ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat Ate Badet. Rest in peace sa kapatid mo.